Eto na! Welcome back to Mama's channel! Eto na, magkaiba yung mata. Hangil. Ito na, kung gusto mong i-recreate ang video na ito, syempre gusto ko yung mga ganyan. Hindi ako magsalita sa hangil, karangin na. At natatanggal yan. Ay, lagyan ako ng itin. Ay, natanggal na. Habi ko na nga ba eh. Kaya kailang, abangan nyo na, ay, watch na tayo ha, mga bakla, ito na ang finish product. Kapangin ng ano to, hangin na to, siraul tong ito, ginawa lang ako mukhang tanga, parang ina. Enjoy mga anak, hindi ako mapagsalita, masyado, pangin na to, gagawa na akong TikTok. Word for the day. Bawal ka maloka. Punuan ng mental. Babush. Hello, welcome back to Mama's channel. Ito na ulit si Mama. Today, ang takot. Kasi nakita ko yung magandang nag-remix ako sa TikTok ng magandang Bohemian Rhapsody. I'm so sorry ang ingay ng aircon ko. It's so hot here. Watch. Ito kalahati yan na itatakot ko. Mag-face paint ako today, mag-body paint ako today. So watch if you want this to recreate this makeup. Okay, ipa-fast forward ko yung iba dahil syempre no, tagal. I love you all. Unang-una gagawin natin, syempre lalabas natin ang ating mga pang face paint. I will need white, yellow, red, and black. Mag-start tayo. Mag-lining. Siyempre, you have to, this is water-based, so kailangan natin ng tubig. Manipis lang muna na black. Oh, I need salamin ha. I'm so sorry. Baba natin muna itong salamin. Okay. Diretso na natin yung sa leeg. Yan, perfect na. Perfect. Tapos orange na. Orange na tayo. Orange. Brush na ito ay from nalagyan ng akin. This is from Kayola. Libre lang sa akin. Binigan nila ako ng brush dahil ewan ko ba maganda raw ako. Basta nagkagandaan lang sila. Check. Hindi naman masama magandaan kay mama. No?
Alive, alive, alive forevermore. Ayan, diretso ko yan mamaya. Okay? Gagawa mo ng TikTok. Ito na, isasabay ko na sa TikTok ha. Maguguhit tayo ngayon ng mga linings. Unang-una yung mata ko. Okay. Eto na. Titiman natin ngayon ang ating mata. And sa magre-retouch-retouch tayo ng mga magiging basically, kailangan parang bilog-bilog lang yan. Ganun lang yan, girl. Lagyan natin siya ng puti mamaya. Maluloko kayo. Kaso bawal kayo maloka dahil kakatext lang sa akin ng mental. Puno daw ang mental ngayon. Kaya bawal kayo maloka. Unakan sila eh. Anong gagawin natin? Bakla. Pilit mo sarili mo sa loob ng mental. Ganda. So you think you can stop me and spin in my eyes? This is it. Lalagyan natin siya ng puti. Okay, watch. Watch siya, mga naka. Alam niyo naman si Mama pa nag-tripan eh. Lagyan natin siya ng mga tahi.
start from here. Huwag mangamba kung ako ay pinanliba ng anumang maaaring bibigyan natin. Kapalit na hindi natin naiiwan. At di tama na yan. Ang check, lalagyan natin ng shadow yan. Okay, antayin natin siya matuyo. Maninigarilyo muna ako. Toyota ka na yan. Toyota ka na yan, Lagyan muna natin siya ng itim. Malabnaw na itim. Okay, may itim na, di ba? Ang galing, oh. Pero masyado pa siya maputi. Gagawin natin ng paraan na later. Huwag makata. Bawal maloka. Pag naloka kayo, sige kayo. Nakit sa akin walong wala. At sa pula. At sa pula lang natin yun. Ayan. Perfect. Oh. Ito na. Mag-lipstick na ako. Tapos tapusin ko na. Closing remarks na ni Mama. Eto na. Welcome back to my channel. Ito na Angel. I-recreate ang video na ito. Siyempre, gusto ko yung mga ganyan. Hindi ako magagalitan na mangil karangin na. At natatanggal yan. Ay, nagyan ako na yun. Ay, natanggal na. Habi ko na nga. Kaya lang. Abangan nyo na. Ay, watch na tayo ha. Mga bakla. Ito na ang finish product. Kapangin ng ano. Ginawa lang ako mga tanga. Mga anak, tama siya ng pangit na nagawa na akong TikTok. Word for the day. Bawal ka maloka. Punuan ng mental. Babush.